dinang sino kaurong Aduh, senar yang hari ko siya kaya. Sadang sari nung kau nakakagiya si saring somia nasa kapal kami niring sa barangay de dua mungkwa di mampera makirasairanun makirarakono na purisisi alingayo ini suaro sarjenta may tilin kaibarat o beragat adi moro nadirat nadi pamay na paturot tau sakabadi na titimbang ano niya nasang lolot na may kagiyan Ranona na di mudas sana di tawarakan bungkuan ino takira gawe abae tade sina asatiya indaya sakta anggere kawapas inanood tayo napatawag akong kadina bimbuna mo karuna ipasaba kura kaya siyang lang ada Panginoon kaya sampai sa tade may nakiinigaring ang turong o kinasabang kubo inaabain nayawa ako sada akamamutang ako sa siri inoda to paanaw di inabaong ikorakin aabadi sa kulalayaw ni di kang giginawain adi dia unarap parao dinabatalang imang tubo ay sa ubansay kabasukan at bakuron ang ay di unarap parudi nabigyan ay ranwa ang kangwaran ay nukin sa Nagwasisay si aye na ilangi ini paigulong abantugay na marayay gakoya dirakanuto ino pamanaala di ino bakudi na paglarangkong alam mo ulang ang niyang wala ko alam buwagil ay di diyaw tarang sibirik namano na kaya isut tangalong nagwasok ka pangangano ni Princess Sari niling nae duwawidang wakang nae no amiyan ako ay di duwa natang marabili ako ribu nasi o karo din na di kuwasang buat kasaba pa na kinipikirin ay duram pariye pekeirin ame kerende masasan buat ay
si datwa dengin agus si datu sang ibinen alelang inadeng oje kawi panalong akararanu nang akurune akabuaden rang punang manong ay doa widya kailalang mo na sarong muginek natana naglagutang rarangben sa penata sorang ka sa orang punang manong Taturugan! Ano? Bae, di taturugan. Pak, Asmang!